Hi guys! So ayan na nga, may pupuntahan kami kaya nakapalit ang aking mood rebels. Ayan na nga, nagsusuklay siya. At andito na nga pala kami sa aming motor at ang aming driver ay ang aking papa. Ayan na nga, palabas na kami sa aming kanto. Ayan, may tinitingnan pa si papa ko. Ayan. And for the vlog ang peg ngayong 40 days video at ang aking kasama ngayon ay si mama at si papa. At pupunta nga pala kami maki-birthday sa aming kabarangay. Ayan, in-invite nga kami at wala pala akong kamalay-malay, andito na pala kami sa labas ng daan. At pupunta na nga kami sa aming patutunguhan, kaya samahan nyo kami. Let's go! Ayan, pabiyahe na nga kami. At babay nga muna sa aming purok. 4. Ayan na nga, dito na nga kami sa daan at pabiyahin ha. Ayan. Daming sasakyan. Ayun na nga pala. Tuloy-tuloy pa rin ang aming pagbabiyahe. Ayan na nga. Sa bagay guys, malapit lang ang aming pupuntahan. Kaya huwag kayo mainit sa aking vlog na ito. Hahaha. Ayan. Ayun guys, andito na nga pala kami sa Purok 1. Dito pala ang purok na magbe-birthday kaya malapit na kami. Let's go! Ayan na nga. Papasok na tayo sa kanto nila. Lumiko. Ayan. Malapit na tayo sa bahay nila guys. Kaya lafakan na. Hahaha. Ayan na nga, papasok na tayo sa bahay nila. Ayan. Purok 1 to guys. Ayan. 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 At may nakita akong aso. Ayun o, nakikita nyo ba? Buti pa yung aso nakahiga-higa lang. Ayun na nga guys, finally andito na nga kami sa bahay nila. Ayan, papasok na tayo. Ayan. Ayan. At tumitingin nga si papa ko ng pagparkingan kasi ang putik dun kapag ipapasok niya yung motor namin. Kaya tinitingnan lang kung saan mas maganda ipwesto tong motor. Ayan nga. At lumiko na nga kami. Ayan na nga guys, andito na nga pala kami. At ayan na nga pala yung handa nila. Ayan, may nagiinuman doon sa likod ng bahay nila. Ayan na nga. Ayan. Ayan, kumakain na nga si mama ko dyan. Ayan. At ayan nga yung binigay sa akin ni mama ko. By the way guys, tapos na ako kumain kaya uminom na ako ng Sprite niyan. Ayan, ang sarap ng Sprite kapag malamig. Lasang-lasa. Ayan, talagang inubos. Ayan, napasarap. Ayan na nga guys. Alam nyo ba guys, hindi talaga mawawala ang maritesan kapag nasa birthday yan ka. Ayun na nga, yung classmate ko nung elementary kumain na nga ng cake. Ayan, nagsubo na nga siya. Ayan, nagmamarites na naman sila. Ayan. Ano kayang pinagmamaritesan nila? Uy, sali nyo naman ako. Ayan, humiga na nga. At ayan nga, humiga na din ako. Tinulad ko tong mama ng classmate ko. Ayan. Ayan, nagmamaritesan na naman sila. Ayan, nagpick nga naman ako saglit. Ayan, at ayan yung handa nila. Ang dami. Pero busog na ako. Ayan nga, nakita ko tong bata na nakatingin sa akin. Ang cute. Ayan na nga. Ayan. Sino kayo tinitignan nyo? Ayan. Ayan na nga, nakasyakon pa yung auntie nyo. Ayan, palabas na nga kami sa kanto nila. Tapos na kami kumain. Ayan, lumabas na nga kami. At kasi may pupuntahan pa kami. Ayan. Palabas na nga kami sa kanto nila. Ayan. Ayan. Happy Sunday sa inyong lahat, mga mare, pare. Ayan na nga.
Biyabayahe na naman tayo. At ayun na nga, andito na nga pala kami sa may mall. Pero hindi kami dyan pupunta. Ha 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 ha. Ha ha ha. So ayun na nga guys, hanggang dito na lang. Bye bye!